Babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Alright mga kabisyo, we're back again. Kayo pa rin nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 9:54 PM mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kwento ni Dante. Si Dante na ang galing bumengbang na talaga namang napaungol. Hindi lang ako, pati yung partner niya. Dante. Galante ka ba? Dante. Ang tigas ng batuta mo, grabe. Anyway mga kabisyo, nanghingi nga po ko sa inyo ng mga thoughts, comments, violent reaction, or naranasan nyo na ba yung ganitong pangyayari sa buhay ninyo? Kaya po, babasahin na po natin isa-isa ang inyong mga komento. Sabi ni Darwin Rosel, Dante, masyado kang malakas. Yung stamina mo, grabe. Kaya hindi na kinaya ng round 3 yung boxing match ninyo sa room 401. In short, knockout na siya. Dahil ubos na yung lakas niya sa'yo na para kang leon kung sumagupa. Dante, para ka daw leon na sumagupa at kumain ng laman. Ang tindi mo, Dante. Sabi naman dito, kabisyo, ng isang kabisyo natin from Tarlac. Sabi niya dito, DJ Titan Jello, grabe. Round 2 pa lang at 2 oras pa lang ang nagagamit nila sa 6 hours nila. Lupay-pay na agad ang babae. Grabe ka, Dante. Nakapag-isip tuloy ng nakakatakot na istorya para lang maka-exit kayo sa room 401. Grabe siguro ang kargada mo. Dante, grabe. Wow, ang galing. Wow, nagra-rhyme na rin ang mga kabisyo natin ngayon. Dante, grabe, no? Kargada mo, malaki. Sabi naman ni Jobert Vertudaso, naku po, nasobrahan yung GF niya, DJ Jello at DJ Rocky. Kumbaga, nagdidelirio na siya. Nagdidelirio na siya, kaya kung ano-ano na ang nakikita at nararamdaman. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino, paring Alan Alvarez at kay Sir Donald Kahipe. Salamat. Sabi naman ng isa pa nating kabisyo dito, maaari namang nakaramdam ng pagod sa bengbangan nyo. Minsan after ng round 1 or 2, pagod ka na kasi. Kaya kung ano-ano na rin talaga ang maiisip mo. Dapat enjoy lang. Basta alam nyo ang ginagawa nyo, ang mga tama at mali sa mga ginagawa ninyo. Happy Halloween to all and happy weekend everyone. Sabi ni Robert Jason Tirao. Ayan. Marami pa ako dito mga kabisyo na hindi nababasahin. Grabe, ang dami nyo mga komento, mga reaction, at yung iba gusto pa akong paungulin ulit. Wag na po, kabisyo. Dayo na lang po kayo dito sa MBC para po maramdaman nyo yung ungol ko, kabisyo. Anyway, yun nga, kabisyo, no? Napakinggan po natin ang mga komento.
reaction ng mga kabisyo natin na nagpadala ng messages sa atin ngayong gabi na to. Pero kabisyo, para sa akin, may point talaga na nag-hallucinate na itong girl sa sobrang grabe ng bengbangan nilang dalawa. Biruin mo, maloko talaga itong si Dante dahil kung iisipin natin kabisyo yung kwento, dahan-dahan niyang pinaparanas yung sarap pero may pagbibitin sa kanyang girlfriend. Kumbaga mapapasigaw na ng, ang sarap. Nabibitin pa kabisyo dahil hindi na pinapasok buo ang kanyang batuta. Dahan-dahan pa, di ba? Kahit sino naman sigurong babae kabisyo ay mabibitin, di ba? Hindi rin masasayahan sa mga pangyayari na yan. Lalo na yung batuta ay gustong-gusto mo nang pumasok sa'yo, pero dahan-dahan pang pinipigilan. Grabe. Iba rin tong atake ni Dante. No? Yung tipong kakainin niya ng malinamnam na ice cream ng kanyang girlfriend. Tapos, ididikit niya yung batuta niya doon sa tahong. Tapos hindi papasok. Talagang mababaliw talaga kabisyo. Kahit sino naman magre-reklamo na. At nung pinasok niya na kabisyo, doon niya pinatikim ang hagupit ng kanyang batuta. Kayo ba kabisyo, naranasan nyo na yung mga ganung bagay? Na meron kayong naka-make love na talaga namang, ito parang ang daming karanasan. Yung bisita namin dito, tawa ng tawa. Kabisyo, kung nakikita nyo lang po yung tawa niya, pigil na pigil kabisyo. Sabi niya, parang ganito yung ginawa sa akin ng boyfriend ko dati. Ganon. Parang ang sarap nyun, Dante. Maghahanap ako ng Dante mamaya. Parang ganon. Di ba? Parang, kahit yung ibang kabisyo natin ngayon na nakikinig sa radyo, parang ang sarap maging Dante, no? Ikaw yung nambibitin. O kaya yung mga babae nakikinig ngayon, sana all me Dante. Ganon. Anyway mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, nako, maaari na po kayong magpadala ng inyong mga kwento sa ating Basa Princess. Basta magpadala lang po kayo kay rakitera@gmail.com. Kung SPG man po yan, go lang, padala nyo rin po. At kung regular Rocky Secret Files lang din po yan, padala nyo lang po. Ulitin ko mga kabisyo, maaari po kayo magpadala sa ating Basa Princess na si Rocky Tera. At ang Gmail account niya po is rakitera@gmail.com. Yan po mga kabisyo. At syempre mga kabisyo, susunod na po ang ating mainit-init na higit kay Dante na pag-uusapan natin ngayong gabi na to dahil may mga maiinit po tayong caller na excited ng tumawag. Hamabol na rin kayo kabisyo kung mas mainit ang kwento ninyo na talaga namang tigas ninyo ang pangako. Ganon. Pangalang ha. Pangalang. Titigas muna ha. Baka maka-BP na ako dito. Kung titigas ang panga ninyo, maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Once again mga kabisyo, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Ngayong Friday, magsaya lang tayo. At sa mga magagandang awitin po na mapapakinggan ninyo, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.